Tanggalin mo! Ganyan lang. Hindi natatakpan. Tanggal! Sa pangalan ni Jesus! Kalasin mo, lahat. Lalaki ka, babae? Lalaki ka? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Saan dito? Asko mo. Sa asko mo ka nakatira? Tao ka, hindi? Tao ka? Tao ka? Hindi. Elemento ka? Anong elemento ka? Anong elemento ka? Ano nga ka sa lupa? Ano yun? Malaki. Ano yung malaki? Kapre? Maligno? Engkanto? Engkanto. Saan ka nakatira ng engkanto? Doon. Saan doon? Marami doon. Doon. Pupukpukin kita pag hindi ka nagsalita. Doon sa bahay. Saan bahay? Doon. Sa duwat? Hindi, kalas. Kalasin mo! Sa pangalan ni Jesus! Bakit mo siya binibigyan ng sakit? Kailan ka pa sa loob ng katawan niya? Bakit mo binigyan at hindi gumagalaw yung kamay niya sa taas? Bakit ayaw gumalaw? Kahit tinignan ko, ayaw gumalaw. Dinemo ko yung kanina, ayaw talaga gumalaw. Sabi ko, kung hindi ka tatawagin yung sino nagagalit sa'yo, ay kung sino man na dito, kailangan natin makausap. Bakit mo siya binigyan ng sakit? Sa Diyos kasi siya eh. Natural sa Diyos kami. Alam naman, Diyos niyo tawagin namin. Kling-kling ka ba? Ha? Natural, kanino kami mamananalangin? Di ba sa Panginoon Kristo? Kanino kami tatawag? Di ba kay Jesus? Kanino kami tatawag? Sa Ama sa Diyos, Ama sa langit. Eh, sino ba Panginoon mo? Tanungin kita, ikaw. Tanungin kita, saan ka sumasamba? Saan ka nananalangin? Demonyo. O, di ba, demonyo? O, di kami tatawag sa aming Diyos na Panginoon mo rin, di ba? Ay, bakit mo kami pinipigilan tumawag sa Diyos? May, anong karapatan mo? Eh, kung nananalangin siya sa aking Ama, may dahilan. Naintindihan mo? Ano nilagay mo sakit sa kanya? Wala lang. Tamad. Engkanto ka? Itim. Bakit mo sinabihan tamad siya? Para hindi siya pupunta sa mga tao. Para sa Diyos. Para hindi siya pumunta sa tao para sa Diyos? Ganun ba ang tinuturo sa'yo ng demonyo? Itim ka? Engkanto? Hindi rin. Ano ka? Karaniwan lang. Anong klase? Itim lang. Pero hindi ka engkanto. Hindi ako nananakit. Naglalagay lang ako ng... Hindi ka nananakit, naglalagay ka lang ng sakit. O, sige, kalas. Kalasin mo. Bakit mo siya binigyan sakit? Yun nga kasi. Kasi nga, ano? Panay ang lakad niya sa Diyos. Puro Diyos lang ang alam niya. Puro Diyos lang alam niya. Kaya nagagalit ka. Eh, sino bang tatawagin ng isang tao? Di ba ang Panginoon? Sino nagbigay sa'yo ng hudyat na bigyan sa'yo ng sakit? At sino rin ba nag-utos sa'yo? Alam naman, inutusan ka ng aking Ama na yung taong yung naglilingkod sa akin ay bigyan mo ng sakit. Sino nag-utos sa'yo? Kailan mo pa ito binigyan ng sakit? Gaano katagal? 5 taon, 10 taon, 1 taon, ilan? Sasaktan kita ng 2 daliri ko, maniwala ka. Siguro mga 8 buwan. 8 buwan na? Sige, kalasin mo, lahat. Ilan kayo sa loob ng katawan niya? Ilan kayo sa loob ng katawan niya? Ako lang. Sige. Ilabas mo na yung boses mo. Huwag na tayo maglokohan. Sige, kalas. Tanggal! Ilalabas mo yung boses mo. Susugatan kita. Ako nga. Sige, kalasin mo. Engkanto tawag sa'yo? Hindi. Ano tawag sa'yo? Wala lang. Wala lang. Sige, kalas. Saan ka nakatira? Doon sa duwat. Sa duwat ka nakatira? Oo. Matagal ka na sa duwat? Tagal na. Ilang taong ka na sa duwat? Nandun pa yung apo niya. Yung apo niya? Sino yung apo niya? Yung namatay. Bakit namatay? Kinuha ko siya. Bakit mo siya kinuha? Eh, malapit nga siya sa Diyos eh. Ikaw ba pumatay sa bata? Sino? Medisina. Medisina? Oo. Bakit? Anong ginawa ng medisina? Puro medisina. Puro medisina. Kaya namatay ang apo niya? Oo. Tutusin anong sakit ang ng apo niya? Wala siyang sakit. Paano siya nagkaroon ng sakit na malala sa kamay? May tumubo. May tumubong ano? Ano. Maanong ano? Yung bilog. Ano nga yung bilog? Spiritual na itim. Spiritual na itim.
Alam mo ba kung sino yon? Hindi ko alam. Alam mo kung sino yon? Hindi. Kaya ko ipaliwanag sa'yo. Yun ay masamang espiritu. Yun ay si Satanas. Yun ay mga galit at konsensya ng tao. Nagtatanim ka parang isang palay at mag-aani ka ng kasamaan. Naintindihan mo na? Di ba alam mo dapat yon? Oh, Di mababang uri ka lang ng espiritu. Engkanto. Wala kang alam sa ganon? Bakit pa ako? Wala naman akong pinag-aralan sa ganyan at hindi ko naman alam. Bakit ko alam yun? Nasaan yung bata ngayon? nasa langit na siya. Sino kumuha sa kanya? Praise God. Sige. Okay, kalasin mo. Kanino ka na ngayon magsasamba? Sisimba. Sasama ako sa kanya. Bakit ka naman sasama sa katawan ng taong yan? Hindi sa katawan niya. Saan? Sa pagpunta-punta niya sa mga tao. Bakit mo nga siya sasamahan? Ang Diyos dapat nang sumasama sa kanya. Gagabayin ko siya. Bakit may gusto ka ba sa kanya? Wala. Bakit mo siya gagabayan? Wala lang. Nilalang ka lang na masamang espiritu. Nilalang ka lang at mababang uri ka. Huwag mo kaming subukan, tanda mo. Kung ako ay nakikita mo ng dalawang mga mata mo, bakit ayaw mong idilat yung mga mata mo at tumingin ka sa akin? Titigan mo ako. Sino ang kaharap mo? Sumagot ka! Sino ang kaharap mo? Ang Panginoon Diyos, Yesu Cristo. Sino ang umahawak sa akin? Ang Nazareno ng Santo Cristo. Yun ang umahawak sa akin, di ba? Hindi ako ang Diyos. Kung hindi ako, ginagabayan niya lang ako. Wala kang karapatan na pangunahan ng aking ama. Ako ay instrumento niya lang. Ginagabayan ako ng Diyos dahil para itama ko lang ang mga mali na ginagawa niyo at ibalik ang mga tao sa pananampalataya. Tungkulin kung lipunin ang lahat ng masamang espiritong papasok dito sa aming bahay at magpapagamot sa Poong Nazareno. Intindihan mo na? Wala akong karapatan na pangunahan kayo at wala rin akong karapatan na sugatan kayo. Kayo ay may sariling isip. May sarili rin kaming isip at puso't damdamin. Ganon din kayo. Naiintindihan mo sinasabi ko? Opo. Siguro naman, hindi ko na kailangan magpakilala sa'yo kung sino ako. Tinanong ko lang sa'yo, titigan mo ako kung sino ako. Hindi ko sinabing ako ang titigan mo, kundi ang Diyos namin. Naiintindihan mo? Opo. Peres lang ako ng tao. Ordinaryong tao lang ako. Ang gumagabay ang aking ama, pero hindi pumapasok sa aking katawan ng aking ama. Sinungaling yung pang nagsabi akong pumapasok sa akin ang Diyos Ama upang lipunin kayo. Hindi, huwag mo kong paniwalaan. Dahil ako'y nagsisinungaling. Nasaan ang aking ama? Salamat. Tama. Sinong nasa paligid ko? Siyempre ang Panginoon Diyos. Paano siya nakakabawa? Nang dahil sa pagpapala ng Panginoon, ang mga tao naglilingkod sa Kanya. Tama. Kala ko naman sasabihin mo sa akin, sumasalin sa akin yung Poong Nazareno. Hindi ako maniniwala sa iyo. Iniilawan niya ako simula sa langit upang gabayan niya ako sa pangangaral sa inyo. Naiintindihan mo sinasabi ko? At hindi pumapasok ang aking ama sa loob ng aking katawan, kundi siya ang naghahari sa aking puso dahil katawan niya na ito. Naiintindihan mo? Binigyan niya kami ng pag-iisip. Lahat tayo. Lahat kami ng mga tao. Pero kung sasabihin mo pumapasok sa akin ang aking ama, tatapusin kita dahil nagsisinungaling ka. Pero alam ko na sinasabi mo ang katotohanan. Ang Poong Nazareno, ang Nazaret, na si Jesus Cristo, ang gumagabay sa akin. Pero hindi akong nagagamot sa mga tao. Naintindihan mo? Huwag mo siyang pangunahan. Sasabayan mo pa siya sa mga tao, bibitawan mo siya, tatanggalan kita ng hininga at papaputol ko yung puno mo doon. Manili ka, bibitawan mo siya, puputulin ko yung puno mo, o hihinto ka. Dito na po ako. Bibitawan ko na po siya. Sabi mo na yung totoo mong boses, naintindi mo? Opo. Iiwanan ko na siya. Sige. Wala ka talagang gusto sa kanya. Wala. Ilan kayo nakatira sa buong bahay nila? Isa lang. Sa loob ng bahay nila? Wala. Nag-isa ka lang? Oo. Sa loob ng bahay ng mga manugang niya? Wala din. Nag-isa ka lang doon? Wala. Walang mga duwende? Wala. Alam mo ba, ang batang sinasabi mong namatay ay kinuha na ng aking ama? Oo. Naintindihan mo? Oo. Ang Diyos lang ang may karapatan kung bakit siya kinuha. Naintindihan mo na? Opo. Alam mo kung bakit siya. Alam kong hindi naman ikaw ang nagbigay ng sakit sa kanya. Naintindihan mo? Tapos na yon.
Tumubo yung bukol yon dahil merong dahilan kung hindi ko alam, hindi ko masasagot ang tanong mo. Naintindihan mo na? Yun ay tama sinabi mo. Galing yun sa kadiliman na masamang espiritu. Lahat ng tao ay sinutubuan ng ganon. Di ba? Kaya nagkakaroon ng sakit ng mga tao sa katawan. Dahil doon, maraming salamat sa iyo. Ano ang pangalan mo? Ibigay mo sa akin ang pangalan mo at ibibigay ko sa iyo ang pangalan ko. Pangkaraniwan lang akong espiritong masama. Hmm. Hindi ako nagbibigay ng mga masamang tao. Naaano lang ako sa sobrang pag-iisip niya sa Panginoon. Pati na sa mga anak niya, nangungulila siya. Ganon. Oo. Pero ang totoo, karaniwan ka lang na masamang espiritu. Eh, pero sinabi mo, inkanto ka. Naaawa kasi ako sa kanya. Kung naaawa ka sa kanya, bakit mo siya binigyan ng sakit? Para siya pansinin ng mga anak niya. Para pansinin siya ng mga anak niya. Oo. Alam mo, ang dapat ang aking ama ang naghari sa kanya, hindi ikaw. Hindi mo dapat pinangunahan ang plano ng aking ama. May dahilan kung bakit binibigyan ng plano ng Panginoon Kristo upang maging matatag at maging matibay. Aanuhin mo pang sandata mo kung ito naman ay hindi mo magamit. Aanuhin mo pang sandata mo kung ito ay hindi mo hinahasa para ipagtanggol mo ang iyong sarili. Naiintindihan mo sinasabi ko? Opo. Unahan mo, wag mong unahan ang aking ama. Hayaan mo ang aking ama ang magbigay ng plano. Dahil alam ng Panginoon Kristo namin kung sino ang nakakabuti para sa Kanya. Darating naman ang panahon, siguro naman sa lahat ng kanyang anak, hindi naman lahat suwaid. Naiintindihan mo? Opo. Karaniwan ka lang. Ako rin ay karaniwan tao lang. Isa lang akong alikabok. Isa lang akong maliit na parang kuto o isang maliit na bigas na binigyan ng karunungan ng Diyos. Hindi ko itinataas ang aking bangkuhan, bagkus ako'y yumuyuko sa aking ama. Wala akong kakayahan na tawagin ka. Ang aking ama ang tumawag sa iyo, hindi ako. Hindi kita kayang tawagin dahil hindi kita nakikita. Naintindihan mo? Opo. Siguro naman nakikita mo na ako. Opo. Bakit hindi mo mabulat ang iyong mga mata? Nasisilaw ka ba? Naiya ako kay Nazareno. Bakit nasaan ba yung Nazareno? Sa tabi mo. Asaan? Kanan kaliwa? Kaliwa. Kanan. Sa ulo. Sa baba. Nakapaikot sa'yo. Ang Nazareno? Oo. Ilan sila? Marami sila. Marami ba yung pong Nazareno? Isa lang. Eh, paano mo nasabi marami sila? Kay Santo Cristo del Perdon. O, sino pa? Virgen de los Remedios. Tapos sino pa? Si San Jose. Sino pa? Si Fatima. Bakit mo? Paano mo nalaman yun? Yun ang lumalabas sa kaisipan ko. Ay, para tayong peras may mental telepathy. Ang tawag niya, mental telepathy, di ba? Oo. Bakit alam mo yung sinusot kong kwintas? Hindi ko naman ito pinakita kanina. Ay, hindi ko alam. Yun ang pumasok sa isip Ah. ko. Ang gumagabay sa akin, ang una ang Diyos Ama sa langit na nagluklok para maglingkod sa mga taong sanlibutan. Ang umahawak sa akin ang Pong Nazareno. Ang mahal na ina, inudyukan ako para papuntahin sa Pampanga. Naintindihan mo? Si Apo Kristo, yun na rin yung Pong Nazareno. Naintindihan mo? Walang mga anghel sa paligid ko. Meron, marami. Ilan sila? Marami, ginagabayan kanila. O mayroon ka ba nakikita mga anghel dyan na mga ilang buhok dyan, mga sanggol o mga kerubin? Iba-ibang klase, mga kerubin, mabubuti, Ilang kerubin dyan? apat, Anong kulay ng buhok nila yung apat? ginto, Yung isa ginto, yung isa ano? maputi, Maputi. Yung isa ano pa? Amerikano, maputi. Amerikanong maputi. Oh, Tsaka yung isa palas. ano siya? Ano? Parang yung anak ni Santa Maria. Parang anak ni Santa Maria. Sino yun? Si Niño Jesus. Si Santo Niño. Si Santo Niño de Tondo. Oh, Si Santo Niño de Tondo ay si Iya ay nandoon. Pinagkalob niya sa akin yon bago ako pumunta sa bansang lugar ng Pampanga. Si Ella naman ay galing sa Pong Nazareno. Intindihan mo? Si Andel ay galing sa langit. Si Angelito ay galing sa langit. At saka si Rafael at saka si Gabriel ay galing sa mahal na ina sa may manawag. Naintindihan mo na? Yung mga anghel na sinasabi ko sa iyo, yan ay pinagkalob ng Diyos sa akin. Parang bakit alam na alam mo lahat ng anghel ko? Ilang pirasos yung mga matatanda? Kaya mo bilangin sila? hindi.
Marami. Marami. Maraming salamat. Talagang hindi mo sila mabibilang. Magaling ka, ha? Kahit karaniwan espiritu ka lang, nalaman mo lahat ng nasa paligid ko. Ha? Alam ko lahat ng mga pangalan nila. Dahil yan ay nakatalaga sa talaan ko. Una, akala ko, gawang kontsero lang. Pero totoo sila, mga anghel, di ba? At hindi sila nakikita ng normal na tao. Siguro naman, maniniwala ka na. Opo. Natitigilan mo na to. Opo. Alin sa lahat ng anghel na binigkas ko ng aking labi, pwede ka nilang atakihin at ibalik ka sa pinakailalim ng lupa. Gusto mo? Gusto mo? Ititigilan mo na to. Opo. Aangat na yung kamay niya. Ano pang sakit niya sa piskal ng katawan? Dahil matagal ka na sa loob ng katawan niya. Ito lang pong kamay niya. Ngayon, gagalaw na yan. Opo. Sigurado. Opo. Wala sakit. Opo. Mawala na sakit ng loob niya. Opo. Lahat. Opo. Dahil sinabi mo kasi kanina, ikanto ka. Kasi ngayon, Ha? yung kamay niya siyang nagbibigay ng mga laad para sa Panginoon, para sa mga tao, para magsimba ng magsimba doon sa aming doon kasi siya doon sa isang chapel. Ang ginagawa niya ron. Panay siya doon araw-araw. Nagdadasal, humingi ng tawad sa Panginoon, humingi para yung barangay nyo Ano? ay maging mapayapa at lahat ng may sakit maalis. Tungkulin yun. Binigyan siya ng katungkulan ng aking ama, kaya huwag mo siyang pakilaman. Naintindihan mo? Lahat ng tao ay binigyan ng katungkulan. Di ba nga sabi, ang buhay ay hindi magiging masaya kung ikaw ay pang sarili mo lang ang ginagamit mo. Hindi ka magiging masaya kung hindi ka tumutulong sa kapwa mo, sa pamilya mo, sa anak mo, sa kaibigan mo, sa kapatid mo, at ang lahat ng bagay ay nagiging sakim ay napapahamak. Naintindihan mo? Ang kayamanan ay hindi dapat iumpok ng marami-marami. Dapat ibigay mo to sa mga taong nangangailangan. Hindi sinabi ng Diyos na ibigay mo ang kalahati. Magtira ka para sa iyong pamilya. Naintindihan mo na? Opo. Mas pinapapalagan at binibigyan ng halaga ng Panginoon Kristo yun kaysa ang taong nag-iipon ng kayamanan na wala naman pagbibigyan. Puro sakim. Anong bumapalit? Di ba? Puro sakit. Opo. Pero ang Panginoon namin ay hindi pa rin kayo matiis. Di ba? Opo. Ganyan kapait ng Panginoon Kristo. Maraming salamat. Hindi ko na kailangan magpakilala sa iyo. At huwag mong sasabihin na anghel ako. Tao lang ako. Naintindihan mo? Opo. Nabubuhay pa ako. Tao pa lang ako. Nasusugatan din ako. Salamat din sa'yo. Salamat din sa iyo, kaibigan. Salamat. Bibitawan mo na siya, ha? Opo. Sige. Maraming salamat sa iyo, kaibigan. Salamat. Sige. Umayo ka sa pangalan ni Jesus at lumayas ka na dyan sa loob ng katawan niya. Amen. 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 Alis na. Isipin mo yan, ha? Kung pipindutin. Tulog na tulog ang lola mo. Ay nanay mo. Walang alam niya sa sinasabi niya. Ilang oras ng video natin? 18. 18. Huwag mong papasak ng bahala. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, tinatawag ko ang espiritual at espiritu mo. Bumalik ka na sa loob ng katawan lupa mo. Inuutusan kong lahat ng aking anghel na bitbitin siya at ibalik ulit sa katawan lupa niya. Naway basbasan siya ng Panginoon Kristo at bigyan ng lakas at pananalig ng pananampalataya. Alisin ang galit sa kanyang isip at puso. Nawa ang Panginoon Kristo at maghari sa kanyang buhay at magpasawalang hanggan. Amen. Idilat mo yung mga mata mo. In Jesus' name. Amen. Ano pangalan mo, te? Ano pangalan mo? Milagros. Milagros ano? Malit. Malit. Ano medyo mo? Malit. Policarpio. Saan ka nagpunta? Tinulugan mo ako eh. Nakikipag-usap lang, tulog ka ng tulog. Saan ka nagpunta? Malayo. Saan gano'ng kalayo? Mindanao, probinsya, ewan. Nakita mo na ba? Parang medyo Ano? hindi nalalayo dito pero mas malayo at malalim. Malalim na malalim? Ano yung lupa? Ano ginagawa mo sa lupa? Parang Ano? may kasama ako. Sino kasama mo? Sa kilala. Lalaki siya, babae? Lalaki. Ano siya? Maputi, maitim, kayo manggi. Tao? Ano? Pangkaraniwan lang. Anong karaniwan? Tao?
Hindi. Hindi ko siya, basta hawak lang niya to. Alin? Itong kamay ko. Anong ginagawa niya sa kamay mo? Hawak niya yan. Ba't ang ginagawa niya sa paghawak? Ganyan lang, ganyan. Ganyan lang? Oh, tapos nawakan niya ako. Tapos, yung mataga sa oras, sabi niya, sige, umuwi ka na. Sabi niya, umuwi ka na? Sinabihan ka ng karaniwan maitim? Umuwi ka na raw? Basta umuwi ka na. Anong itim? Baka yung pong Nazareno yun? Hindi. Karaniwan lang. Karaniwan. Ay, hindi siya yung pong Nazareno. Pagdating ko doon sa may Saan? Kwento nyo, sige. parang tatag na maliwanag. Patag na maliwanag. Hindi bahay nyo? Parang kubo. Parang kubo? Na mayroong isang maputing babae. Ano yung maputing babae? Multo? Hindi. Ano? Nabambok niya. Ano siya, Diyos? Umahid siya na Fatima. Imahe na Fatima? Sabi niya sa akin, halika na anak ko. Sumama ka na sa akin. Gagamutin na kita. Fatima? Ito yun, oh. Yung suot ko. Binigay lang to sa akin, eh. Ang mahal na ina yon, kasi mahal kayo, ina ng saklolo. Sige. Napagod ang nanay mo. Kailangan natin ng tubig. Teka lang.